mga luha ng kanyang pag-iyak. Nagtungo siya upang gumawa ng may kapangyarihan para sa kanyang mga napipigating tapat. Pinipigilan silang mahulog sa mga kamay ng mga kaaway. Sa misteryosong pagtatako biling iyon na tila ba'y laban sa katarungan, ninutusan ng walang hanggan ang kanyang mga pinakamakapangyari. Ang anghel na agad na bakuran ng hardin ng Eden. Pinipigilan si Satanas na angkinin ang bundok ng Zion na aliw. Sa harap ng banal na pagpapakita ang makapangyarihang mga nilalang. Sa mabilis na pagsunod, binuwag ang walang hanggang kalawakan. Agad na pumaligid sa paraiso kung saan ang tao na nabagabag na ng kasalanan ay namumuhay sa kadiliman ng isang gabi na magiging mahaba at malupit. Siya mga ang kapamahalan ng walang hanggan ay nakabatay sa katarungan. Paano niya maipagwawalang bahala ang kanyang mga kilos sa harap ng mga kaaway? Hindi ba't ibinigay ang kaharian sa tao sa pamamagitan ng kanyang kalooban? At ito'y sinailalim ng tao kay Satanas sa pamamagitan ng malayang pagpili. Habang nagulat ang mga may pangangatwirang nilalang, ay isinaalang-alang ang mga mapagpasyang kilos ng Yaawawa. Alahaya narinig nila ang kanyang makapangyarihang tinig na kumakalat sa buong sangnilikha. Ay nagdala ng paghahayag ng dakilang misteryo, paghahayag na napakatanga na mula sa sandaling iyon. Magpakailanman ay sasakop sa isipan ng mga tapat at magiging paksa ng pinakamatamis na pagninila. Ang walang hanggan ay unang nagsalita tungkol sa kakilakilabot na kaparusahan na nakasabit sa tao at sa buong sangnilikha. Sinabi niya na sa paglayo mula sa pinagmumula ng buhay, ang tao ay nahulog sa isang napakalalim na kalaliman na hindi maaabot ng kanyang bisig ng katarungan at kapangyarihan. Pinusta at pinahirapan mga kuko ng kaaway. Wala nang natirang tao sa kabila ng kamatayan. Masakit na bunga ng kanyang kusang paghihimagsik. Isinasaalang-alang ang kalagayan ng tao. Ang mga hukbo ng liwanag ay walang nakita na pag-asa ng tagumpay. Alam nila na tanging ang tao lamang ang maaring magpanumbalik ng pamumuno ng kaaway at ibalik ito sa may likha.